So, ayan guys, para ma-withdraw mo nga yun sa Gcash, doon ilalagay mo nga lang yung name, yung Gcash account mo, and then yung number. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to r.m.diy YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So itong bagong application na to guys, kung saan pwede kayo kumita ng libreng pera na worth 300 pesos. And nilagay ko sa description yung link para madali nyo nga po itong mai-download. And sa pag-login guys, pwede nyo gamitin yung Google or inyong Facebook account. And once na mag-login nga kayo, is pwede kayo makakuha dito ng 30 pesos. So, ayan guys, successful yung login natin. Then, ito nga, binigay nila yung 30 pesos na free. So, dediretso yan sa ating balance na pwede natin ma-withdraw via Gcash. So, ito yung bubungal sa inyo guys, pagka-login nyo nga po. So, ayan guys, napakadali nga lang po ng gagawin natin. So, ayan, meron dito makakakuha ka ng points sa pag-check-in mo araw-araw. So, ito guys, open nga lang po natin itong box. So, ito guys, manonood tayo ng ads. So, may mga ilang seconds na ad dito na pwede natin panoorin. At alam naman natin na pag may ads is talagang pwede kang mabayaran. So, ayan guys, yung points na nakukuha natin dyan is may equivalent into pesos. So, try nga ulit natin guys na mag-open. So, ayan, manonood ulit tayo. So, ayan guys, tatapusin lang natin at ilang seconds nga lang po yan. At pwede tayo magkaroon nga po ng points dyan. And ayan guys, no, binigyan nila ako ng plus 12 na points. So ayan guys, marami pang ibang pwede ditong laruin. So ayan, pwede kang tumingin ng horoscope mo at bibigyan ka ng points na equivalent sa pesos. So, ayan guys, automatic pag natapos mo yung video is makakakuha ka ng points. And as you can see guys, meron akong 47 pesos na barya. So, ito guys, paano tayo makakapag-withdraw dito guys? So, click nyo nga lang po yung balance. And as you can see guys, ibabind nga lang po natin dito yung Gcash natin. As you can see, meron lang akong 55 pesos na balance pa lang. And the minimum to withdraw dito guys, para makuha natin sa Gcash ay 300 pesos. So ayan guys, hindi pa natin napapanood yan lahat. And meron na tayong 55 pesos sa balance natin. And ang maganda dito guys, is tuloy-tuloy yung video na napapanood natin. So ayan guys, para ma-withdraw mo nga yan sa Gcash, doon ilalagay mo nga lang yung name, yung Gcash account mo, and then yung number. So ayan guys, balik tayo sa home and
para madagdagan pa nga po itong balance natin. And marami pa nga po tayong pwedeng itry dito guys para magkaroon tayo ng points. So ayan guys, watch videos and earn, edit your profile. So ayan guys, no, open natin. Meron din silang take a survey and bibigyan ka nga nila ng 20,000 na points. So ayan guys, wala tayong ilalabas na pera dito guys. So ayan guys, nasa sa inyo guys kung paano nyo pararamihin yung balance nyo. So ayan guys, sobrang dali lang at pwede ka nga po kayo makakuha everyday sa pag-login nga lang po parate. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I know. Hidden word every day.